Ayan o, Lunes pa lang, ganyan na siya. Tamad na tamad. Hoy, Ming Ming, tumayo ka dyan. Ming. Tumayo ka, tamad ka talaga. Kakakain mo lang, tulog ka na naman. Ano, matutulog ka lang. Pagkatapos mong maligo, tulog ka lang. Yung pumangkin yan, Vincent. Pag kinakanta ni Macho yan. Salamat sa alay. Hindi Ay, mo Ming Ming. naman Tagalog. Mga Bisaya naman yung mga kasama niya sa bahay. Sabihin mo din siya, papaloy ni Lola Ipay. Sabi niya, no, Lola Ipay, no. So, practice, boxing, practice. Jab, jab, jab. Sus, katamaran. Nag-stretching pa talaga siya bago siya mag... Ming, ming, ming. Oy. Tamad na. Masusubukan na ang galing ng kasalukuyang kampiyon laban sa mga bagong lumahamon, bitbit ang lakas ng loob mula sa mga sumusuporta sa kanila. Shell, ganda na to. Dito na kami tayo sa sumusuporta sa iyo. Salamat sa posisyon mo sa amin. Galingan mo ang laban na ito. Yan, may food. Ayaw mo na isda, Ming? Halika na, mas takot ka pa sa isda eh.